Iya, tagin mo. Dito na po kami. Late dinner. Napakalasig yung si Gwen nasa likod. Oh, yeah. Nagla-lunch na pa. Ay, nag-dinner. May rice pa dito, ha? May ano pa dito. O yung, ayan na. Ano na? Dami naming food. Ito lang. Kumain kami kayo na eh. Gusto ko enjoy yung ano namin. We are eating the famous Mang Inasal. Dito kasi hindi ko gusto. Para hindi. Saan ko yung chicken? Oo, sunod-sunod na. May bubos? Na. Hindi. Na. Kakanin. We also have some fruits. Diba? Ang ganda nila. Ang ganda dito ng ano. Loob at labas maganda. Ay, ang ganda ng chandelier. Ay. Muyat eh. Aywan ko sa kanya kasi. May laps ka. Meron. Ayun. Ato mga silupin sa basura. Anong masasabi mo sa ano? Ha? Kay Uyong. Ito kaya. Tama mo ka. Hindi mo upload yan. Hindi. Gwen, pwede Gwen? Ito lang. Karang basura. Ba't paas mo? Tuyo pala. Toyo. May kalamansi. Huwag ka nagka-on-meat eh. Ay, kutsara ah. Thank you. Ang original niya, sorry. Basurahan na rin niya. Napaikwan extra soy sauce and fish sauce. We also have mango float and Ha? Ba't yung tapos ka na? Kutsara. Ang baon? Ay, hindi niya alam na. Akala niyo dun sa tuktok. Buti narinig niyo yung boses. Buti narinig niyo yung boses namin. Hindi, nakita ko lang sila dito, pumasok. Tinignan niyo lang. Hindi, pagkita ko ito. Ang rambutan lang eh. Wow. Hi, ma'ams. Busog ka na? Editing na pala. Ganda oh. Tapos fully ano siya, mirror. Diba? Tsada, ganda. How was it? Mukhang daming gutom na. Gutom. diet bomb. Ganda rin ito oh. Pag daytime, gano'n may daytime tuloy-tuloy. Oo, diba yun siya. Babago kamaya. Hindi siya masyadong liwanag. Babago kamaya. May pool dito. Ganda oh. Ito yung bedroom. Diba? May sala sila. Tapos ito yung window nila. Parang yun sa mga pelikula ng Lord of the Rings, Harry Potter. Diba? Tapos, nandito yung restroom. Wow! Uy, ang ganda! Wow! Ang ganda ng restroom. Wala! Ang cute ng bathtub nila, oh. Ang ganda. Tapos, dito tanaw mo yung labas. Uy, ang ganda. Social. Grabe. Yes. Hi! Ang ganda, oh. Social, no? Ay, hindi, parang feeling mo na sa ibang bansa ka rin. Ang ganda, oh. Oo nga, parang pang Harry Potter. Ayun yung hagdan mo. Ang galing. Diba? Wow. Uy. Ginalaw mo. Kala mo totoo. Kala mo totoo, no? Please do not touch nga daw, eh. Papunta na kami ngayon sa kwarto namin. Tignan natin kung itsura. Nandito na kami sa aming tutuluyan. Ayan siya, oh. Mga moms. Diba? Titigan nyo. Isa siyang malaking mammoth. Isa siya sa mga karakter ng Ice Age. So, papasok na tayo. Yan yung mga bricks. Ay, andun yun, ano?
So, yun yung aming tutuluyan. Ito. Nakikita nyo, na-imagine nyo ba itsura? Kaya ganyan po yung ating camera kasi mahamog. May fog. So, para siya isang malaking elepante. Actually, elepante siya. Yung mga unang ayan o. So, kung tawagin siya ay mammoth. Yan, ganyan siya sa kalaki. Tapos, ginawang bahay o kwarto yung taas. Yung loob ng katawan niya. So, dito sa paanan niya, makikita yan. Dito, yung dalawang binti niya, yung nandun sa kanan niya, yung pintuan. Tapos dito, ito yung pinaka-cottage niya. Kasama na siya package. Para na sa ganun, pag maliligo ka, yung sa kabilang side, yung swimming pool area, pwede kayo dito magstay. O, diba? Bongga. Yan. Tapos meron silang hanging bridge din dito. Ayan o, nakikita nyo ba? Medyo lang yung fog, makapal. Yan, medyo lapitan ko. O, diba? Yan. Hanggang doon yan sa dulo. Pasukin natin yung loob. Yan. Pasok na tayo. Bakit na tayo? So, nandito kami sa paanan niya. Ang ganda nito kasi ito yung pinakahagdan. Papasok sa loob. Oh. Diba? So from here, aray ko. Yan ay aming mga makama. Oh, diba? These are the shower. The restroom. Oh, we have our mirror. Hi. Ganda. Iya lagi, tuan si Mia ada tu nak kuat malita. Mas dia sa ukas. Dito naman sila Brenda and ayan. Ay, dito kay ni Inday. Ganda dito. Oh, diba? So this is our room na pag-i-stayan namin. Alam. So, we're going to sleep na later. Hi! Hello! Ano sa mukha mo? Yes, this is update of our challenge. I'm gonna lose. Ano? I'm loose. I'm loose. I'm gonna lose. Asan yun? I lost. Diyan sila kasi kayo pa nila umakyat. Kami may pag-islit hingal na. Dito naman sila Britney. Yan si Diva. Ito kami ni Gwen. Ang bibigat. Yan, mahamog na po dito. Ay, ito yung swimming pool. Yan o. May swimming pool pala sila dito. Yan. Ang ganda rito. Kaya lang madilim. Hindi nyo masyado ma-appreciate. So bukas makikita nyo siya. Yan na. Nandito na lahat. So, di ba yung bating? Bakang Brenda? Di ba? Ay, sir. Melmar and si Britney. Oh my God, may ipis! At kami dalawa ni Gwen dito sa baba. Lumalamig na? Lumalamig na? Hindi. Ah, wala pa. On natin siya. Tinakpan ba yung... Yan, so attendance check. Nandito na lahat ng mga bags sa loob ng room. Si Britney, nandiyan na. Tsaka, Bakang. Sa CR na pala siya. Okay, so, good night. See you tomorrow. Another day.